Ayun dyan. Hindi abot. Kapot. Kapos o kapos? Kailangang butasan para sa extension. Oh no, ang taas! Would a Similac gain school faster than you? But it sounds like water! Similac gain school with added gangliosides supports faster brain connections for faster learning. Kain tayo mga kuray. Dito. Ngayon mo kumain Margan? Dali. Ayan na. Ulam na. Sige. Ayan mo yan. Kain tayo, kain. Ay, tropa, aka vlog. Pero, kain po tayo. Seven viewers, sarap. Litos tsaka mayonnaise guys. Mayonnaise. Ano ba yun? Ay, ganyan. Dali. Ay, Tikboy, Opay, yung gabihe mo. Kain tayo, Tikboy. Salamat sa pagpasyal. Tapos na yung challenge nila, ano. Kuya Dagi. Kain po, kumusta? Okay lang naman, ikaw.
Kain tayo, Tikboy. Kumain na ba kayo? Kumain na? Kain tayo dyan. Kung alam natin is litos tsaka mayonnaise tsaka hipon. Pauwi lang natin galing ng palengke. Hipon guys. No? Ah. Napasin mo yun. Kain. Alas na yun. Kumita eh. Huwag ka naman. Ay, warang na. Lagi na nakaubos. Ilang araw din nakaubos yun. Ngayon lang hindi. Ano nang gusto niya?
Basta ang dami na palang comment. Ay, Tick Boys, pasensya ka na, hindi ko napansin. Oo, tapos na. Lamig na si paring Dagi. Oo nga eh. Salamat bro, ingat. Ingit tuloy ako sa iyo. Nag-living ka. Yes. Wait lang sir. Kuha din ako ang food ko. Ingit ako sa iyo. Aray ko. Aray ko, B-boy. Kain tayo, B-boy. Hindi ko nakita yung mga comment. Hindi ko pinindot yung ano. Kain tayo, B-boy, oh. Hipon with, ano, lettuce with mayonnaise. Aray ko. Ito na lang. Kain na kayo. Wow, mayaman. No. Hindi lahat na naglilitos mayaman. Kain lang ang pang ano. Healthy living. Yung burit ko sa ito, sangkay, yung lettuce tsaka mayonnaise. Dapat nga ano eh, limpo. Eh, may nakita kong ano, tipon na 150 lang tumpo. Yun, kinuha ko. Kain na kayo. Ulit. Tigilan mo, din mo kinakain eh. Pinaglalabaan mo lang. Kumain ka na sangkay, B-boy? Nandun ako kanina kay Ma'am Crystal dyan sa live niya eh. Saglit lang ako. Busy-busy yan si Waray kasi. Nakikita mo naman sa reels eh. Scripted naman yun. Ayan nga talaga tayo, ano bilang. Ha? Ganun talaga. Hindi naman lahat dahil panalo eh. Ay, shoutout sa 5 viewers at 8 thumbs up.
Ano na po? Ano? Ano mo yung banana? Unggoy-unggoy? Unggoy oh. Ah. Oh, di ganun eh. Ah. Hanggang ganyan-ganyan kumakain ka ha. Ito mo, magkabuhan pa kayo. Ah. Yeah, ano na na? Papasabay sa'yo kasi reklamo. Ay, 5 viewers siya rin. Yun. Ah. Wala nang baon yung anak mo. Binibili ko pang isang linggo yun. 2 linggo na yun. Kaya bayad din naman pala yan. Hmm? Ah. Ang bilis naman siya nakaano dyan. Kagabi pa nga yan nangyari.
May banana. One more. Only. Ah, bigay mo. Hati nga kami ni Chingkay dyan. Eh. Bigay mo. Bigay mo. Thank you. Ah. Sabi daw niya. Ay, kumain ng hipon ng bata. Siyempre ito yung kakain yun. Hindi nga kumakain ng calamari. Hindi naman niya matulunok ng matutunaw sa tiyan. Gusto mo yung ano doon? Hindi ko na. Hindi ko na ako. Ang likot. Hmm.
Di mo nilat yung gate kanina, Day? Make sure to choose your true Very good. because whether it's your true passion, your true love, or your true bonds, your Minsan ito, tinapad niya yung pakal. choose your true kasama ang GSF. So, what's your Ang bilit lang yung pagkakali. Covered glasses? Stress of food kasi ang stress nakakaubos ng nutrients. Kaya take stress tabs every day. Iba-iba yung walang nutrients. Ganda ng tools. Mag-stress tabs na. Busog. Busog tayo mga koray. Enjoy the sweet recovery taste that Bessie Bessie Bessie. Wala na po. Nakakatulungan natin si Kwentuha. Kaya ang JS na. Ano to? Hindi sa Ano ito? Umaga nitong Miyerkules, wala nang halos tigil ang pag-alingaw-ngaw ng mga ambulansya at pasok sa magkalating na Miss Anand National High School at Miss Anand Central School. Rumisponde sila sa mga estudyante na sumasakit ng mga ulo at nagsusuka dahil sa dalangkap nila kung anong kemikal bandang mag-aalas 6 ng umaga. Ipinag sa walang bahala lang nila ito. Dapat tinanggal mo na rin yung short mo. Doon na talaga naramdaman na po ang pagkain ng mall at tumawa ulit kami na po para Tricycle driver na si Rodel na namamasada ng mga oras na yun sa bakala, lalong nasa loob ng campus ang kanyang mga Eliza. Ito na raw tumagpan sa kanya at mga na estudyante. Ang anak niyang si Eliza na isinusugot na sa pag-abutan ng mga responding rescuer. ako na yung tingnan at yung kamay ang kami Sumati pa at nakaramdam ng pagkatilo. Kaya ilang mga estudyante shout out sa 3 viewers at 8 thumbs up. mga kaklase, kabilang na ang grade 12 na si Althea. Si Althea, sumama pa sa paghatid sa mga biktima sa ospital. Maya-maya lang, siya naman ang nahirapan na huminga. Umabot pa sa punto kinaya ang sa mas malaking ospital. Ibang-ikan paano niya pinahabol ang kapatid. Ang ina ni Althea na si Jamela, agad sumunod sa ospital. So kay B-Boy, salamat. Nangyari sa kanyang anak. Pagtambay.
mga biktima ay Puyat ako. sa Puyat. Memorial General Hospital. Pagudis ba? They arrived at the hospital with the complaint of difficulty of breathing, chest pain, headache, and body numbness. Dahil sa insidente, agad sinuspinde ang klase, pero ang 13 anyos na si Christine at ang kanyang pinsa, hindi pa man nakakarating sa kanilang bahay. Sumama na rin ang mga kasirangga. Ang mga Romans kung pa kanilang mga residente, pinahiran sila ng linya at bono, hindi na muna rin sila sa ospital. Ano ba nangyari sa anak ko? Pumunta kami ng ospital doon, pumunta na wala siyang malang. Mga parawitang mga estudyante na nakakita pa rin One way. reaction sa nalanghap na amoy, kaya ang mga ambulansya. Oy. Subo. Magyan. Magyan. Wala na pulong lamang yung bunga ko. Di mo na lumapit ito. For viewers, shout out at 8 thumbs up. Masaksang na amoy sa kanilang nalanghap. Inanak ng ilang residente. Deadly chemical. Titignan natin magkano sa vlogger yung saging. Wala na ba yung ilalabas? Magkano ba kilo? Magkano kung lagi na bibili? Parang may pali yata mo sa. Parang yata yung kamay na ang bisla mo rin na. Walang lagi dito ba sa labanan tayo? 60 na. Sige, sige. Bigyan mo ako. Sa peso? Sa bakahan? Hindi tayo ng saging. Titignan natin magkano sa vlogger yung saging. Boss, magkano sabi mo, boss? Wala na ba yung ilalabas? Magkano ba kilo? Magkano kung lagi na bibili? Parang nagpali yata mo sa. Parang yata yung kamay na ang bisla mo rin. Tama na. Walang vlogger dito ba sa vlogger? 60 na lang. Sige, sige. Bigyan mo ako. Sa peso? Sa bakahan? Hindi tayo ng saging. Titignan natin Hi, Ma'am Corselda. Hello. vlogger yung saging. Shout out, Ma'am Corselda. Maraming salamat po sa pamember. Corselda channel. Thank you very much. So, Ma'am Corselda, yung pinagkakabisihan ko sa aking pag re-release. Wag ito ko sa'yo. Kaya Ma'am Corselda, ito 4,000 followers na ako. May 1M na ko dyan. 1 million views. So, may 58,000.3 ito. Para naman kung 100,073K. Malakas dito sa ano, malakas magpa-viral dito. Ayan. Nagtinda si Horizon na. Tapos ang views ko rito, kung sa YouTube tong binibigay ng ganitong views, talaga ba? Malaki sahod. Ano? Kaso hindi binibigay ni YT sa ano, ganitong views. Shoutout sa 5 viewers. Pauwi ko lang po galing palengke. Pagod eh. Kain mo. Sige po, kakatapos lang namin kumain. Tipo ng ulam namin. Iiwan mo lang yung pangalan mo dyan sa baba para masundan ka namin sa... Thank you po. Sige po.
Hoy, B-boy, tawa ka ng tawa dyan ah. Lumabas ako kanina mag alas 3:30 ata yun. Tapos umuwi ako 7:30 ng gabi. Haba ng oras no. Walang ano walang amo. Kahit anong oras umuwi. At di ka Salamat naman kasi medyo buminta naman tayo. Pinagkalooban tayo ni Lord. Aray ko. Aray ko. Ulit ka na naman ha. Kakain kay... Baba. Isa. Ma'am. Kain dito. Ay, karetang. Wala nang laman yung bunga mo. Shoutout sa 4 viewers at 9 thumbs up. Ayun, sa dulo. Lord, itututo ko na po lahat ng Salamat sa 4 viewers at 9 thumbs up. Bye! Sige, kunin mo na. Hindi ako naglagay ng gaganyan. No, huwag mo nagtanggalin kayo si Papa nakalive. Alright. Ito, nagkaroon din ng pagliligpit. Dito, at dito. Pero ang problema kasi, hibit ng mga street vendor. Saan nga ba ang lugar nila? Dito, sa Quiapo, Maynila. Hindi lang yung mga sikat na po ng street vendors dito sa Carriedo ang niligpit. Dahil bukod dito sa Carriedo, nagkaroon din ng pagliligpit. Dito, at dito. Pero ang problema kasi, hibit ng mga street vendor. Saan nga ba ang lugar nila? Dito, sa Quiapo, Maynila. Hindi lang yung mga sikat na food at street vendors dito sa Carriedo ang niligpit. Dahil bukod dito. Ano yung ginagawa mo? Ayan. Wag na. Sa mga nagtatanong sa akin, bili tayo ng saging. Titignan natin magkano sa vlog. Guys, nabili ko lang sa Kawaray. Pang-bili tayo.
Simulan mo na naman po nila. Kasama kayo. So, walang dyan. Relax kayo. Kasama kayo, kuya. Okay naman. Okay, chill lang. Kita kita. Medyo nalagay na ako. Sige, diyan ka muna, ha? Yeah, ha?
Out na ako, guys. Thank you po. Ayan. Out na ako, guys. Pagod. Thank you po. Ayan. Out na ako, guys. Pagod. Thank you po. Ayan. Pahinga muna, pahinga. Sabay na po. Salamat sa kay Ma'am Corselda, sa pamember at kay B-Boy. Out na ako mga kawaray. Thank you very much. Pagod si Waray sa pagtinda kanina. At puyat. Nantok na ako. Thank you very much sa inyo. Salamat sa support ha. Kahit minsan lang ako makapasok sa inyong mga live. Babay na po. Thank you. Kay B-Boy, thank you ha. Salamat sa pagtambay. Kahit pagod si Waray ay nandiyan ka pa rin. Ma'am Corselda, thank you very much. So cool.